Ito, bili. Bili. May ibon mga to eh. Dali. Dito, bili. Dali. Ay, ano papunta sa ating mga to eh. Galing sa kabila mga to eh. Ito ka dali na. Sa mga... Nakakabit naman. Ito na dali na. Sa mga nakakita. Ano ba nga ito ibig sabihin ito mga to eh? Pinapuan tayo ng ibon yung sa simbahan. Mga toy, oh. Galing to dun mas kabila mga toy. Papunta sa talaga in-street niya lang to, oh. Uy. Ah, gusto pa niya ito pagkain ko. Yung ano, oo. Kain namin. Yung uod mga toy na ano, yung BSF. Kainin ba ito mga toy? Uy. Wow, pa naman din. Pakawalan natin ito mga toy. Grabe oh. Yun. Save ka na dyan.